Suwa! Nagpasalamat ang tikman ko ng sa mga manufacturer. Samantala meron ding pawasing ang Manila Water mula ngayon buwan hanggang sa Siyempre. Ayon po kay Jerry Sevilla, Communication Center ng Manila Water Corporation, bilang 20 sumunod 20 cubic meters kada buwan, habang 2 piso at 45 sentimo naman sa 30 cubic meters kada buwan. Inaral natin yung galing sa China na mga Muslim na sibuyas. Inaral galing sa China. Naharap sa port of naharap sa gross balita sa 24 billion pesos na halaga ng Muslim na sibuyas at frozen mackerel na mula sa China. Pato?
mataas. Paano yun? No, they're up. Mercury Drug Source as the generic pharmacy nationwide. Doctors and Sojo is the generic name of Aquanax. If symptoms persist or don't respond. Ano ba? Go eh. Hindi ka ba naman tanga? Balikan natin po ang issue tungkol sa Dakota. Sila po ay nag-aalala dahil doon sa kalagayan ng kanilang mga pader. Paderlan naman yan yung navigational gate. Sama na po doon mga kapuso. Saka yung river wall. Nasa linya po natin, Mr. Paul Villanueva, head ng Dakota City Disaster Management Office. Mr. Villanueva, magandang umaga po. Hello. Hello. Hello, magandang umaga. Hello, magandang umaga po. Port Villanueva po sa Dakota City po. Salamat po, Mr. Villanueva. Kumusta po muna ang panahon dyan sa inyo sa Dakota? Sa ngayon po ay nananatili pong maaliwanag at mababa po yung high tide ngayon. Kaya medyo pupuntabi po kami, medyo confident po kami ngayong harapin itong araw na ito. Tama po yun. Kasi kanina medyo nag-aalala din kami. Nakita namin yung mga file video dito mga nakalipas na araw parang nag-overflow sa damang sitwasyon po eh. Sa kayo po ba yan po hindi nangyayari, Mr. Villanueva? Sa ngayon po, mula po July 1 hanggang July 2, mababa po yung high tide. So, medyo tayo maapektuhan ng pagpahanga yung mga panahon ito. Dahil pa bumuhos yung ulan, hindi tayo na maapektuhan. Basta po mababa po yung ating high tide. Ano daw po katagal bago po maisayos po yan? Ang talagang malaking challenge ngayon, ito pong ating navigational rate. Kung tutusin po, alam po dun sa contractor, dapat po natapos na nung dapat po nung sumunod na araw ay gumo ay napapagana na ang tuloy-tuloy. Salamat po. Ito naman yung uniform na basahan. Meron po kung mga dapat ayusin ang ay doon kami tinututukan po talaga ito ng ating mahal na pong responsibilidad po. Ang gusto pong natin mangyari na ayos na rin lang natin, ayusin na natin ang tama, gawin na natin ang tama para hindi na masira. So kung tayo po ngayon, sinabi ko po kanina, maganda po ang ating condition mula July 1 hanggang July 8 dahil mababang high tide. Meron pa kong pagkakataon sila na parang ito ay pagkulihin.
Pero siyempre po, ito po ay isang bagay na pinalitan. Ang gusto na naman po ng ating Congressman Tony Blanco at Mayor Blanco ay sigurado na mukhang na ayos at tayo natin ay magtatagad. Bukas pa rin tayo